Papagayam, sakbay ng tayo iyak na dito yung muna bansa at sponsors tayo. Tapos saan kayo matagtakan, intayon iruging ibasa. Ti pagkasalitaan ni pagayam tinga susan. Sa goday na ti surat ni pagayam tinga susan, kunana, Dear Manong Nemi, tibiyag dito lubong manunemi kat na dumadumay ti gasat itunggal may isa. Ada na kita nakagasgasat, tamadaan-da iti kataktak na inay itong balbiyag anag baling nga napudno. Ada nga agsinsina. Yan, tikunada nga death, till death do us part. Nga madanunan da, nga aglakay da, nagbakit da, adada pa lang ang kibkibi na magmag na. Nakabing bintas ka nakasasiya, nakakaapal dit ang relasyon. Manipod rugi, aging gana iti panagtungpal da, kahit adadalatang ngawang pulus iti agsina kadakwada. Nga uraan niya, ti mapaspasamak. For good or for worse, worse for good. Dahil damit tiga po na no apay nga tinanang ko manong name tinagpili. Inagbali nga kataktakon na inay ko. Tasaan ko akayat manunemi nga maipada, tagbangunag to nga pamilya, kadagiti makitkitak itaglawlaw. No datatang kininanang na siya ti kasasada, na siya na pudno ti relasyon itong galmay sa kadakwada. Ngayon dagiti karkaruba mi manunemi adda, kanadu. Nagidagasawa, pagaman, kalpasan ti manungatawan, nagsinanda, kalpasan ti sumagmanong atawan, aglalaki, di babae, agbabae di lalaki, ito na kwa, nagsinanda. Kakaan si Piman, di kitubing. Nalirika po na no apay, na tinungpal ko, ti pagkaitan, di kitinagannakanyak. Hindi pa nagbalasang ko manong nemi, diniklikak di kiti lalaki. Ngem, nag-admire ak unay kini Elmer. Ada kami idin manong nemi, iti 4th year high school. Idirugyan na agaram kanyak. Ni Elmer manong nemi nga nakasiksikat. Kamkamatan di kiti babae. Apay ko naman. Abos ta gwapo. Varsity player manong nemi di basketball. Nung kasta nga ada laban da. One. May sakti mga idaulo kada kiti cheer squad. Nung pa nag-cheers manong nemi. Nung kasta nga ada laban da di basketball. Ni Elmer manong nemi tiga captain ball. Naglayang na sumyo. Nada. No kasta, ngagam na tibula. Kat i-drive na. Maishoot na maishoot. Uwan manong nemi. Uwan adda itirwar. Ishoot na 3 points. Siyak tekang ronaan manong nemi. Aglaglag to ang palpalak. Madlaw idin manong nemi. Di kinipadag. Kamapay. Di kaya uy, talaga. Yung tikado, di kita crush kang kuha na, sikat kayat na sikat. Dapat agbagay kayo, Susan. Napindas ka. Gwapo mat ni Elmer. Sakit na kalaklaing. Shit. Na baka ma-isyot na tingin ka. Di bula na. Adaham idin manong nemi iti maut udin nga paset iti klase mi iti 4th year. February manong nemi JS from me, edi taklo ti panagayat na. Inaklon ko ti panagayat na, manong nemi, agsipot talaga yung patpatid ko. Lumampay, ubing kami pa kaputag gradual kampalay ti high school. Edi dating aldaw manong nemi, ken rabi, inaklon ko ti panagayat na. Idi malpasin ti programa, ti amok idi kiti tulod na, idi balay ngem saan. Inyawid na ko ni ti balay da. Elmer, kakaklon ka pa lang ha. Sa may sa, ubing tapay. 16 ko, 16 mo. Iba't pati ko na yun ay Susan. Ipakita ken ka kinibanik ko. Ken, ipahat ko ken ka tinalain ko ang shoot. Shoot? Baka subalit shoot mo ha.
Nakaturog idin, nagdinagan kang kuwana, ken kakabsat na adabukod na katulbek manon nemi. Iso nga awan tinakariing kadakuana. Simrek kami ti silad na manon nemi, arig na sana pa inirekap ka na ilaktiri daw idarakup. Elmer, ubing tapay, kay imasan na. Awan pa'y padas mo? Una to ubing pa'y, baka siya ka. Adun di kita babae di biyak ko. Ngayon sikat ipatpatid ko. Sikat ikasar ko. Sikat ito tagbaling na asawak. Okay, man? Gabuta, sikat ipakarignag din. So nasang kang agkid-kid. Agragsak ta nga doa. Susan. Manong name sa anak kong nga nakapagkid-kid. Tanabayag meten nga rarapaapek, kinapudno na umapapala, matdak lang umapapal, no kasta nga gistorya, nagiti padak nga babae, nagiti classmate ko. Nga daanan iti nubyo, nga makabadpada sa manong nemi. Dito lugar mi, manong nemi, akit adu, nagiti mabaling nga paglumangan, iti eskwela, mapanda iti kabakiran, kakaykaywan, sadyayda, manong nemi. Ibanglagin na kami kini Elmer manong nemi kat inyawid na iti balayda. Iti mismo a kwarto na. Iti rabaw tinalokneng na kama na. Uwen manong nemi. Dito'y kami nga naglin na ilo, iti damo kadyak pala mo nga balsen de kiti arakop kinagek na. Da ito'y tuyat kulatan ti bagi. Hindi maarunan ti riknak manong nemi kat mariknak na imnas ti amin amok meten nga balsen de kiti arakop na arakopet met iti nairot. Sa kumat balsen manong naming agkan. Agkutimat ten dagi bibig ken dilak. Idadan dagi bibig na iti barukong ko manong nami. Orelag kayo ustirik na. Nagmayat. Nagmayat, Elmer. Nakalalayang ka talaga. Salang agisyot iti bula. Nalayang ka pa iti romance, Elmer. Diyaga mo no kasanot kinapaot manong nemi iti panagsinsinoblat mi nga umarakop ka no Aging ka manong nemi nga namin pinsanen nga nagmaymaysan ti bagimi iti impaikon ti kinabirhen ko kag kuwaga. Nasakit man ka nasa manong nemi nga mapagapamon lain. Himsim maruno ti kaslawang patingga nangaragsak manong nemi. No namin ano kami nga naglumba nga nakadano na ti finishing line, manong nemi mo na finish line. Sakam tuman na nagsubli, sakam tuman na naglumba. Kasta. Aging nga na ulit-ulit manong nemi ti panakaitayok ni Tirads. Masansan ni din manong nemi nga kastoy teramiden mi Uwen, upasaray umay pa dito'y balay. Umihan, nga di mapupuutan na tatang kininanang. Nagraduar kami ti high school, manong nemi, napan nagbasa isuna sa Jesuidad, iti college. Siyak, didakmatan kabaylan, na tatang kininanang ang pagbasahin. Simreka, kasad bordura, iti maysa, karinderya, iti ilimi. Nagbakasyon, manong nemi, ni Elmer, siyempre, papas kami. Unusan, siya, hindi agbakasyon kat bapanang si Jesuidad. Mapangkudanunin ti kasera naman. Second year, college na idin. Tada nagpitik, iti saklulok. Masiko ka kung manon nemi. Impakamok na ito'y kin Elmer. Saan ko nagbasbasak pa ilain? No, di mo kaya pilitan ng yawid ko tibagi, jabalayo. Ururayin ka. Paragreg mo. Na? Paragreg ta. May katong lamag. Tadi ito nga paragreg ta. Andiyan kayat. Mabuti nga kinaapod Diyos. Nagbaso lang ang road sa nagrami na pedak kilabasol. Unang nagpasbasak pa ilahin. Bahala ka. Imagam kanyak. Masanak tong baybayan. Hunyaman ti mapasamak. Basta. Iawid ko di bagik sa jabalayo. Makamulatan.
Inyawit ko nga ron tibagik iti balay da manon nemi ket mas daaw digiti naganak ken kuana. Ay, ti amo makitawang pa iti boy girlfriend siya anak be? Ngabutan na mas tingag mas basa? Hindi pa lang high school kami, nana. Ngem, aday din relasyon mi. Sam, nagtuloy data. No, daduma, nagbakasyon, no may mati di balay. Unasan ka, no may iliwak kang kuana. Siya, no kati mapansin di lawag. Nagloko na di ngobingin. Amo na ka di ngayon may ka dito balay. Imbaga, nana. Ket, dito yakon. Uray klatan no. Anak desisyon na. Saan ka babali na siyang graduar dyan, anak me? Susapo ya. Kahit na kita naganak kang kamuta ka din. Hampay nana. Ipagamo ma. Ang mga nasapsapulan da ka. Maamon da tulat nga dakon dito eh. Ay susapo. Najakit nga Elmer ay ha. Ay susajak mabalawit ka da dyan ako ata. Gwapo. Eh alam naman nga tanga si kalang tinubya na. Sa nga balin na, siyak matindad ito balayo. Di siyak tumada asawain na. Alalala, baam ta kasaritak dyan ako. Masapolo sungbatan na tiya. Responsibilidad na keng ka. Saan nga mabaling nga babayan na ka? Agpatpalat ang mabaay ha. Agyamanak na tamaawatan na. Kapilitan manon nemi nga saanan nga naituloy pa ni Elmer iti pa nagbasa na. Uwen. Kat nang namamalatan kadag dinaganak ken kuana. Nagkasar kami di adan upat nga bulan ti sikog ko manon nemi. Uwen, medyo engkrantamet. Ta siyempre adan mabalinda Elmer manon nemi. Nadaan kami ti balay, gagangay lang nga balay manon nemi. Sementado, siyempre, semi-bungkalo ako nada. Nagidinaganak ken kuha naman nung nemi itinagkastos. Nagamiyaman at siyempre, sa anak man lang nagbidot man nung nemi, nga nangasawa, wala kaya asawa, tigas ken kuha na, tada mabalinda man nung nemi, kat nagidinaganak ken kuha na ti makamo. Kanibat patig ko. Kanibat patig nak, tanaw dinak ko may patpatig man nung nemi, sa anak ko manging kasal. In sakripisyo na, tisan na pa nagturpus, tap nila ang maasawa na. Impas ngay ko, timuna ang anak mi, manon nemi, babae, ni Anan, si Maruno ni Elmer Jr. May katlo manon nemi ni Ami. Talon di kita anak mi, manon nemi, di sabadin taramiden ti asawa. Magnamnamalat ta ka na kita naganak ken kuhana. Ti ayuda ang itad. Agtrabaho man, ngayon, iyaling-aling na. Ken may sa manon nemi, nasurot ng ti barkada. Agbarbarte ken manon nemi. Ti makadakas nung kasta nga mabartek, agkaryar, kumarkarit. Uwan manong nemi. No adda digiti mang tutup ken kuana manong nemi, pagtungpalan na, madandanyos to isuna. Takakaasimat digiti mangpandas nga lumaban ken kuana. Tadakkel ti bagi naman ng ado digiti masaksaktan mo. Kabot-buteng dan iti lugar mi. Ada kamin kabsat na nga pulis manon nemi. Ngaysot may sa nga pagkarkarit mo. Sa may sa konsentidor met digiti naganak ken kuha. What? Tinagtungpalan naman ng nemi, mabut-buteng kam ngagiina no kasta. Nga awan ti asawa ket maladong nga gawid. Ito na sumangpet, alas 10, wano alas 11 tirabi, agbugbukaw to. Awan tumiten manong nemi timang tutup ken kuana at amudamuten. Ti aramid na, ken panang konsintir di kinaganak ken kuana. Lumalada waktu manong nemi nga mapam mangilukat itiri daw, pakarik na akto. Abi nagladaw ka mangilukat, ha? Siyempre, da siguro lalaki, alik ko, Elmer, masaktalag na nagbagkala na kastanay ko. Nagnan dyan lalakim, nagnan ko sila, ha? Awan, sino ko ba si Kamet? Baka si kata na babae na. Ay,
abay-abay ka mangilukat. Ito sa ranak, mabisinak. Naibusan siya si Daen, nainimas na kita anak ta tinangan. Anya! Pag-ina medyo ka. Abay, di nakabalay, abay, di nakadaan, di ba sa? Pagkapuan tigat katang mo ka nagkita ka sa pulan to, gapo kanyak, gapo ka nagkaganak kanyak. Elmer, agbalbaliw ka. Abay, kasi matanda na surutam. Ang balik mo minum ka sa galakid ng agbabad. Nga kastori itong dibarteg mo. Saan ka kumuang manggulgulo ang mga nadantudakas ka pamayan tagang kambalsan na ka. Saan nga sakti soro magkuti ka din. I-remedyo ka ang tikanak, alistom! At hindi kiti kundaway manunay mga makarik na kititong paunod tanog ti asawa. Nagbababawi ak manunay minuapeng iso. Kahit ko hindi nga liklikan, di kiti lalaki, asawa, akas kini. Di kiti duma manunemi, nga dangranda ti asawa na, mamartek, irresponsable. Sa matakas nga dati idi ni Elmer. Ngayon ko na handa manunemi. Nga kastat ugali, kiti ka tao, ang mga namnamalatan, kadig naganak. Di nagtrabaho man, ibartek naman. Teko na akot manunemi. Imbaglakid din. Tadada kita naganak kang kuwana. Nga isuda timang bibihag arig na kada kami. Oen manong nemi at dada kiti gundaway nga talaga nga naawan. Iti pang ipapasan ti asawak ti pungtut na tawa mo tumutup kang kuwana no kasta nga kumarkarit mo ng karyar. Taka talaga akabuteng dan. Siyak ti pang ipapasan na ti pungtut na manong nemi. No labsak tagsao, nagbalin ako nga punching bag na. Basta ako nino kat ikis na kita anak ko manong nemi no kasta nga dangaranak ti asawa. Uy, di namat aramidin ti kasta manong nemi no nalimbyo awan inom na. Nakadungdungumat isuna no awan inom na manong nemi. Yung ti kunada no natabungan ti urat na iti arak, betan. Sambat na agsardeng aging ka na. Nga talaga nga may papas na te ginom. Santok kumarit, no awan ti makalaban na, umay dito balay, siyak tagbalin nga punching bag na manong nemi. Ado na kiti gundaway, no kasta nga mabartek, agkarkaryar nga sumungsungod palaeng, biyang min nga gina, manong nemi ti pamanaglemang. Ta sigurado, nga ramidan ng tumanin ti mangbugbog kanyak. Ti pagyamanan nak, kat saan namat nga ramraman kiti kiti anak ni. Ni An-An ginauna manunemi naggraduar idin elementarya. Nagbasa niti high school. Intultulilatan ni Elmer manunemi iti kasdiya nga aramid. Ado dagiti pakasaksaktan o namang paspasakit saksaktan na. Iti na minsan pa'y manunemi dandani nakapatay. Bimagkong. Imbaglagi din ito nakalasat. Kadadamat dagiti naganak kang kuha na manunemi nga nang sungbat kadagiti kastos na areglo ti kaso. Ang dapat dagiti gundami manong nemi kasaritak dagiti naganak ken kuana. Papa, mama, saan nga di nga madbani kasi nga panang tulong yun ti anak yun. Kung konsintirin yun, daramid na. And tagal-diat mo, bye-bye mi, kas takit anak mi. Saan kami mag-agsarte nga mga magbagay kuana? Nang naroon na kang waking kata, sikat asawa na. Para ramidag mati amin na pamagbaga. Nangaroon na kasta nga saanin nga nakainom. Kadagkar-karimat kanya. Kasta mataramidan na ka na kami. Nunton ka nung ti pa nagbalbali, ti asawak, ti anak yung mama. Idaw-dawat nung deta kinapo Diyos nagbalbaliw. Sino ko mati nag-anak, kamayat kasta ti anak na. Uray matsika, sino ko mati asawa, ngamayat kasta ng asawa. Ay, ti magbaga kayong kasusan. Ananusan nyo dyan anak ko. Kahit barbari yung nagbalbali tumatlayo. Mambali, ore no, saan nagtrabaho, da kami mat kamangtid kata kayo di kasapulan nyo. Kasapulan ni Anan, inaunang apo uming kata kayo ngagbasa. Nagyaman Mama, sabi ko matasang kayo itong nagbalbali. Nga tumulong ka na kami. Kaya nagtitindulong tayo kuma. Tapos di ka sa takat nagbalbali, daw-dawat tayo nagbalbali kuman ni Elmer. Aging gaman nung nemi, nga di may isang arabi,
Or oray ti panagawid ti asawa. Imsang ko na uray. No man bumahon nak, tumandag iti tawa. Iti amampay. Awan ti manggig ko, nga kumarkarit. Awan ti manggig ko nga nabartek nga Elmer. Sa din nga taitantayan na. Nasobrahan natin minom. Kat minom ay naturugin ti pag-iuman na. Wana, agawid lataray jay. Dito yung maturog. Nito makariing. Dito yung makariing. Inisidong mi. Tapno sa lutsudan ito manin, no, anak tapasama. Agsusurin ito manin, no, aramid na nga, di na napupuutan. Parbangonin manong naming talagang awan pa hindi asawa. Bimangon ako ng sapa, bimangon mo ng sapa ni An-An, tawa pa di eskwela. Ma, anak, apay awan ni Papa. Saan kami nga nakariing, ah? Itay tangat alda, arabi iyon, no, saan ka tayo parbangon? Uno saan ka di nga nabarte nga si Mangpet? Saan nga si Mangpet ni Papangyo? Tapay. Itamang pay. Makaikawa. Baka nagawin ni Jibalayda. Dalulo ni Lulam. Sa family house na. Nasihat una, diyan nga naggulo. Tapno marik namat. Dalulo kin Lula talagang nariribok isuna. Ala, tulungan ako nag-isa ka na ito, ha? Kat nung saan ko nga, saan tayo nga maori ni Pamang mo, sa pulik to, madamdama. Hala na, tulungan ako na. Yung nagmalmalem, manong naming awan, sinapsapul ko, nagsalusutak ka rin barkada na awam at ti maibagada. Napanag iti Balayda, manong naming na papang kanimamang, sabat ka may dito eh. Nagloko tayo dyan Elmer. Napanan na garo din. Tumulong ka kumang sapul kayong kuha na, mama. Alala, salusutak, tawag ka kita mabalin nga papanan na, uno ayan na. Alala, sapulim lahat at sapulim mo met. Duwang arabi, may sangal daw, may kaduwang aldaw, manong naming awan. Kaskas din awan, manong naming. Talon nga aldaw. Iti may isang malem, manong naming, kasta una, iti taray, iti may isang alakay, nga may sadag kanyag. Ay na, Susan! Tataapay. Ay na, nasarakan din si asawam. Naikali, iti igit, iti baybay. Oh, natayin! Ano yan? Diyos ko, saan nga po nun na ito? Saan nga po nun na ito? Saan? Saan nagpala hindi yung mamati manong nemi yung nagtartaraya kasi murot itilakay. Nakadadodig tinadanon ko ng aribong-bong manong nemi. Nagpaiso. Uhin. Ni Elmer nagpaiso. Manong nemi, natayan. Langana manong nemi, namanso sa nabagkubagkong. Nag-ikisa ka ng gululang manong nemi, orekas to ti asawag. Nga amadigit anak ko. Nimsangitak, agwala-wala aggulang-gulang ak manong nemi, tinayta, napasamak ka na duktalan mo. Isumit na gayam nga sa aming masarakan, tayong kalid amat gayam men. Yung kalid nga na tayo, nung si Bibiyag pala yung kalid ay isunga na tayo. Ano kasano tila dingit ko manong nemi, kastamot tila dingit, digit taluhan na ko. Uwan. Kaya nung kasta nga umay, da papa, kini mama, nagananak, kan kuwana, kan kaamsat na nga umay, makipagbantay, kabayatan na kamansayip. So damis mo, anong name iti magkaikago, mga may kanti ostisya, ti papatay na. Susan, papa, ang danlid, iti pa nakabagitilintek. Nasino ti suspek. Nasino ti kaudyan nga nakariri na. Nadangran na. Iso. Sapsapulin na nagiti polis. Naskan nga may kanti ustisya ti papatay tayo ako.
Oray man na naloko di anak ko. Nas ka na una nga may kanti-justisya ti papatay na. Dagiti loko. Ha? Imbas ko mga isot pumatay, so umitin ti pinatay na. Asino ti magbagayong pa? Kabsat. Dahil binagkong na. Di naman lang yung napakawan. Nagbiag mo ti kabsat da. Naareglumit, binayadan nyo matida. O nga rag. Siguro, talaga asat mapasamak. E basta nga bale. Natalan to, ti kararuan anak ko. Nulaki dita. Agi karo day dyan nga lalaki. Natilid ang arod manong nemi ti kang runaan ng suspetsa. Agraman ti duwa pa yung kakaduwa na ti inagan na ina. Naibalod da ang nagpiansa damat lahing manong nemi. Kaya madangig to ti kaso. Tapno mabalod ti kiti animal. Manong nemi ti kaawanan ti asawa may kawak. Awa mo ti mauray ko nga ayuda ka naging naganak kang kuhana. Kapilitan mga panak sa jay kahit ibagak kadakwada. Mapa, awanin bagas mi. Ganun ako mati problema mi kita. Diag trabaho ka, sabol ka, tapos nagbiag ka nga giina. Saan nyo ka ding itong tuloy di... ano nga? Aumatan dyan anak mi. Di awanin di supportar mi ka, kada kayo. Nagtrabaho ka, hagdagag na maikakit idi Dagam nga mang ti pagbiagyo. O, pa yung gastusan dyan, inaon ng anak mi, di apo ko yun, di pa nagbasa. Isongarod nga ko, nakagtrabaho ka. Awan ti may tulong mi kada kayo. Gapot awan matin ti anak mi. Nga gapunan no api nga tulungan da kayo. Nagtrabaho ka. Kabilitan na kasta mama. Alangarod, di na kamatin tulungan. Awanin ti rason tapno tulungan kayo, bahala kayo di biyagyo. Iridandarin manon nemi tineschedule ng hearing. May kanyak ni Joe Juan Jose. The main suspect manon nemi. Nakiktutak ito ilukat ko tirida ko kalbasa na tinugtog na. Jose, apay. Umay ko magpapakasi, Susan. Nga niya. Isunod mo ti kaso. Sikat ikang runahan nga nangipila at sikang ti asawa. Ape ko mga sanod ko. Pinapatayo, ti asawa, nagtitinulungan nyo. Aragluan tayo ti amin. Dam na sunod mo ti kaso. Ikanda kayo ti kwartakas kong unam. Ha? Amo ka masabol mo ti kwarta. Awanin ti suportar, di kita naganak ka ni Elmer kada kayo. Nagiina. Di ba? Pagsapulam ko mga rod, sumrek ka nga servidura, manulat soldom. Mapagadal mo tati inaunam. Mapagturpos mo tati high school. Panunutin na siya. Tagsubliak to. Manot ito Diyos pagarigan. 50,000. Nagbasitan. Manong kahit mo. Alangan ba't nga 1 million? Hinggang mala ikaron. Doble mo. Tapos lumay hatak. 100,000? Lado pagpunak. Tapos nagbiag kami nga gina. Ito pinatayo mo di asawa. Awanin mo suportar na ginaganak kada. Kayang kuha na kada kami. Sige, payadan lang arito di biag na. Tapos nagpagpunak. Papagayam sa nga gasot aribo a pisos. Bayad ti biyag ti may isang tao. Sa bagay, kanagitoy na naklakapay. Kita hard killer kita 5,000 kung nato. Sige, shoot. Depende nung kasanot ka klase jay tao nga patayin da. Ay, biyag. Hindi ito itultuloy papagayan sa ito pagtumpalan. Ito yung pakasalitan ni Susan. Imantis deta, hindi agyaman siyempre kada kita na unang mang tatrabe kada tayo.